Nagre-request ng 500 million pesos ang opisina ng Vice Presidente Sara Duterte para sa confidential funds. Ngayon, ang tanong, kailangan ba ng isang Vice Presidente ang confidential funds? At ano ba ang confidential funds? Okay, babasahin ko na lang sa inyo ang definition ng confidential funds. Ayon sa Commission on Audit, ang confidential funds ay funds that are pertaining or related to surveillance activities in civilian government agencies that are intended to support the mandate or operations of the agency surveillance activities ngayon sa buong history ng opisina ng bise presidente never nagkaroon ng confidential fund ang bise presidente at bakit yon kasi meron ng confidential fund ang presidente ng Pilipinas yung confidential fund na sa mga nakaraan na presidente bago si Duterte, ah, ay nasa 250 million pesos lang. Yun ay yung pinakamalaki. At si Sara Duterte ngayon humihingi ng 500 million peso na confidential fund. E eh kung yung mga dating presidente nga natin nakukuha nila 250 million peso na confidential fund lang, ang lakas loob naman si Sara Duterte na humingi ng 500 million peso confidential fund for the same purpose. As why the president has that fund, kumbaga redundant na yan. Wala nang silbi yung confidential fund na yan sa kamay ng bise presidente. At bakit kailangan ng bise presidente yan? Sino-sino surveillance niya? sino kailangan niyang bantayan? Ano ba ang trabaho ng bise presidente talaga? At nangangailangan ngayon bigla na lang ng confidential fund? Okay, mag-backtrack tayo muna kung ano nangyari ba dito sa ating confidential fund. At may intelligence fund pa pala to, ah. Bago naging presidente si Duterte, ang Confidential at Intelligence Fund ay nasa 250 million pesos each lang. So total niyan is 500 million pesos, Confidential and Intelligence Fund. Ang Confidential Fund ay for surveillance activities. Ang Intelligence Fund is to be able to gather intelligence daw. In the past, 500 million pesos lang yung Confidential and Intelligence Fund na budget. Noong naging presidente si Duterte, naghingi siya ng increase na five times from 500 million, naging 2.5 billion pesos yung Confidential and Intelligence Fund. By 2020, humingi siya ulit ng increase to 4.5 billion hanggang natapos yung termino niya ng 2022. So sa anim na taon na nakuha ni Duterte yung Confidential and Intelligence Fund ay 21.5 billion pesos. Ang laki nun. At dahil confidential and intelligence fund yan, hindi niya kailangan mag-report kung saan niya ginamit yon Dahil po, ang lahat ng transaksyon na yun ay nakasil. At na kahit ang commission on audit, hindi nila pwedeng tignan yon Na walang pruweba na may katiwalian na nangyari, hindi pwedeng buksan yon Sealed po yan, confidential po yan for national security reasons daw. Ang ibig sabihin nung pwede gasusin nyo ng presidente kahit saan niya gusto Oo, may mga guidelines yan kung saan pwede gamitin at saan pwede hindi. Pero kung nakasili yung mga transaksyon at saka hindi naman pwedeng buksan lang basta-basta ng kahit sino at kahit ang commission on audit nila mabubuksan, may problema tayo sa transparency. Alalahanin po natin ah, na pera yan ng taong bayan. At dahil ngayon nasa 4.5 billion na yan, tingin mo ba babawasan niya ng kongreso ngayon? Mahihiya naman siguro yung kongreso para bawasan yung budget ng presidente, di ba? At hindi lang mahihiya. Ang tanong ko, alam naman siguro natin ngayon na ang ating kongreso ay rubber stamp lang naman yan ng presidente. O kaya mapapakita kayo ng kongreso na hindi lang yan rubber stamp ng ating executive branch? Tignan natin. So yan po yung nakaraan. Tapos ngayon, sinusubukan ng opisina ng ating vice-presidente na humingi ng 500 million peso confidential fund na kung tinignan mo ang mandato ng bise presidente wala naman nakalagay doon na kailangan niya gumawa ng surveillance activities at tignan nga natin kung ano ba ang mandato ng bise presidente at babasahin ko na lang to ah, mismo sa website ng OVP ah. As the second highest office in the land, committed to the service of the nation, the office of the Vice President performs executive, ceremonial, and advocacy functions, collaborating with stakeholders and organizations in both the public and private sectors to develop and promote programs that uplift the lives of the Filipino people. Yan po ang mandato ng Vice Presidente at ano naman ang pangunahing tungkulin ng Vice Presidente. To develop and implement programs to ensure effective and efficient delivery of social services to the Filipino people, especially the laylayan or those on the fringes of society, to collaborate with appropriate government and non-government agencies, financial institutions, socio economic groups, and people's organizations for possible support to local government units and their constituents as an active partner in identifying and implementing government programs, and. perform ceremonial functions as the Vice President represents the Philippine government in official gatherings and diplomatic functions both locally and abroad. Yan ang pangunahing tungkulin ng Vice Presidente. Wala po dyan nakalagay na national security. At yan na nga po ang ginagawa ng Presidente natin ngayon eh. Yan na nga ang ginagawa ng NBI, ng PNP, ng military. Tapos ngayon gustong makisawsaw ang Vice Presidente dyan? Talaga ba yun ang gusto niyang mangyari? Saan ba niya talaga gagamitin itong confidential funds na hindi kailangan ideklara? Ano ba talaga ang purpose nito? Kaya sa akin na nakikita ko lang talaga dito is makakuha lang ng 500 million pesos na hindi nila kailangan panagutan kung saan nila gagasusin yon. At hindi lang yon. On top of the 500 million peso confidential fund na hiningi ng Vice Presidente, humihingi siya ng increase from the 700 million peso budget ng Vice Presidente dati to a 1.8 billion peso budget for the vice president from 700 million pesos. Humingi siya ng lampas doble na increase ng kanyang budget. For what? Sa 1.8 billion peso na hiningi niyang budget, 620 million nun ay nasa extraordinary and miscellaneous expenses. Eh kung yung buong budget ng OVP nga dati, 700 million, humingi ng 620 million para extraordinary and miscellaneous expenses. Ibig sabihin, hindi pa alam kung saan nila yung gagasusin. Parang lumalabas so parang pork barrel niya yan eh. Pero mas, malalapa mas malala pa yun sa pork barrel eh. Kasi ito, no, confidential pa yung 500 million na yun. Taon-taon yan ah. So ibig sabihin sa anim na taon, that's 3 billion pesos. Hindi na nga ako sangayon na ang ating presidente ay I may mean, 4.5 billion pesos na confidential and intelligence funds na hindi nila kailangan ideklara at hindi makikita ng kahit sinong taong bayan kung saan ginastos yun. Nung no, lumobo yung budget ng presidente from 500 million to 4.5 billion sa confidential and intelligence funds, mag-isip-isip na lang tayo ah, bakit kailangan lumobo ng 9 times yung budget for confidential in intelligence funds. Bakit? Meron bang national security problem tayo na lumaki ng ganun kalaki na kailangan bigyan ng presidente ng 4 billion more than the previous president? Wala. Walang nangyaring ganun. Tapos pumapayag lang tayo na bigyan sa presidente? Tapos ngayon bibigyan na lang sa vice presidente nang wala naman talagang rason? Alam mo ba kung bakit nagagawa to ng ating mga opisyal? Dahil sa kamangmangan ng ating mga botante. Dahil may mga kababayan pa tayo na walang pake kung saan ginagastos ng ating gobyerno ang kaban ng bayan. Kaya malakas ang loob ng ating mga opisyal na gawin itong mga ganitong mga request. Huwag naman tayong pumayag nalang sa mga ganitong kalukuhan. Kalukuhan to eh. Harap-harapang ginagago tayo ng ating sariling gobyerno. At pumapayag kayo. Tapos nagtataka ka? Bakit kulang ang serbisyo na nabibigay sa atin ngayon? Dahil sa mga ganitong budget insertions na hindi nararapat dapat at kailangan marinig to at malaman to ng ating mga kongresista at para malaman nila na meron silang tungkulin na bantayan ang kaban ng bayan na wag lang basta pumayag na magbibigay ng pera dahil hinihingi ng bise presidente na kahit wala naman talagang pangangailangan para dyan, nakakahiya talaga tong kongreso natin kung i-approve nila to sino ba ang nirerepresenta ng ating kongreso di ba ang taong bayan di ba tayo kanino ba sila may tungkulin Di ba para sa ating bayan? Para sa mga Pilipino? Di ba yun ang mga nire nila dapat? Pero sa mga ganitong mga kalokohan, nakikita natin na hindi na talaga nila nire ang taong bayan. Kundit nire-representa na lang nila ang sarili nila at ang kanilang mga kaalyado. Alam mo ba, tinawag nila itong 2023 budget, the budget of prosperity. Kaninong prosperity kaya ang sinasabi nila? Prosperity nilang lahat at ng kanilang mga kasamahan hindi ang prosperity ng mga Pilipino. At para lang makita nyo kung ano yung problema sa request ng 500 million na yun, ha? alam ba nyo na ang budget ng PGH ay binawasan ng 893 million pesos. Ang PGH na nangunguna sa laban sa pandemya natin ay mababawasan ng 893 million pesos. At ang UP Systems para sa edukasyon ng ating mga mamamayan ay mababawasan ng 2.5 billion pesos. Tapos ang vice-presidente ay nagre-request ng 2.3 billion pesos pag-isipan po natin yun. Sino ba talaga ang pinagsisilbihan ng ating gobyerno? Tingin talaga nyo yung taong bayan? O kaya sarili lang nila?